Hello, ako si Ram at welcome sa panibagong video ng Matuklasan. Sinusulat natin ang limits at infinity kapag meron tayong function on a given interval c to positive infinity. As limit of f of x, as x approaches positive infinity is L. Ibig sabihin, habang ang mga values ng x ay pataas ng pataas on the right side, it approaches one and only one number L, wherein L is called the limit of this function f of x. But in case yung x natin approaches negative infinity or x becomes smaller and smaller as it approaches one and only number l, then l is the limit. And we can write it in symbols, the limit of f of x as x approaches negative infinity is equal to l. Sa video na to, pag-uusapan natin yung mga iba-ibang cases na pwede natin ma-encounter yung limits at infinity. Yung pinakauna, yung limits of constant functions at infinity. So, pag kinukuha natin yung limit ng isang constant as x approaches positive or negative infinity, ang laging nagiging sagot lang ay yung constant itself. So, in this case, the constant is 2. Therefore, the answer here is 2. While if we will get the limit of 88 as x approaches negative infinity, then the answer here is 88. So, ganun kadali. Ito yung pinakamadali sa mga kinukuha na natin ng limits. Ngayon, subukan naman natin yung mga limits na involve ang mga polynomial functions kagaya ng tatlong ito. Dito sa una, pag kinukuha natin yung limit ng 13x as x approaches infinity, kung mapapansin nyo, habang palaki ng palaki nung yung value ng x without bound, ang nagiging value natin as a whole sa 13x ay ano? yes, it gets larger and larger then. So, ibig sabihin, nagiging malaki yung value ng 13x or yung f of x natin dito without bound then. So, ibig sabihin, ang limit nito ay positive infinity. Dito naman, if kukunin natin yung limit ng x squared as x approaches negative infinity, dahil etong x dito ay nakasquared, squared ibig sabihin, kahit na anong value pang ilagay mo sa x dyan, laging nagiging positive ang sagot. Tama? Kasi naka-squared siya. So, ibig sabihin, kahit na pababa ng pababa yung value or uh, pa smaller yung value ng x natin without bound, ang nagiging sagot lagi ay positive infinity. So, kung mapapansin nyo, dito, ina-analyze muna natin yung situation pag uh, involved involve ang polynomial function. Pero syempre, mamaya may papakita din naman ako na theorem or general rule na pwede natin gamitin. Dito naman sa ating pangatlong example, kinukuha natin yung limit ng negative 3x squared as x approaches positive infinity. So dito kanina ang sagot natin kapag ka-involve yung x squared, laging positive infinity ang ina-approach na value ng ating function. Pero nag-iiba kasi ang coefficient natin ay negative na number. At alam naman natin sa multiplication, pag minultiply natin yung negative sa positive, ang nagiging sagot ay laging negative na number. So, therefore, this is negative infinity. For any polynomial naman, ito yung pwede nating uh, tandaan for a general rule kung nalilito kayo dun sa discussion natin kanina at gusto nyo ng guide. So, dito, kung meron tayong polynomial function in the form a sub n, x raised to n, bla bla bla, So, dito yung a sub 0 is just the constant. And a sub n, uh, x raised to n dito yung tinatawag nating leading coefficient. Pero da bakit napaka-importante niyan? Kasi kung halimbawa kinukuha natin yung limit dito ng 11x squared plus 6x plus 20, para daw malaman natin yung sagot natin kung positive infinity or negative infinity ang sagot, uh, pwede nating tandaan daw itong uh, case 1 chaka case 2 na to. Yes, pag polynomial function na involve, kadalasan ang pinagpipilan lang natin na sagot ay positive infinity or negative infinity. Pero paano natin malalaman uh, gamit ang isang shortcut? Ito yon. So kapag ka positive infinity, it approaches positive infinity kagaya nitong sa number one example natin dito. Kailangan niyo lang tignan yung sign of the leading coefficient which is a sub n. And notice here that the leading coefficient is 11 at ang sign ng 11 dito ay positive, therefore ang sagot ay positive infinity, so positive infinity ang sagot natin dito. Pero pag involved naman ang um, katulad nito, itong negative na leading coefficient dito ang nagiging sagot naman ay, neg ay negative infinity. dale, nagluloko yung But, ayan, so negative infinity. Ulitin ko, kapag ka-positive infinity ang ina-approach na value ng x, tignan nyo lang yung leading coefficient ng polynomial. Pag positive ang leading coefficient, positive infinity ang sagot. Pag negative yung leading coefficient, negative infinity naman ang sagot. Dito naman, ang tinitignan natin ay yung approaching negative infinity. So, gagamitin natin dito yung case number 2. At paano natin nakukuha? kunin mo lang daw yung sign of the leading coefficient na a sub n. At ang sign ng leading coefficient natin dito, as we all know, is positive. Ngayon, kailangan lang natin ma-determine yung negative 1 raised to n. Paano natin malalaman yon Negative 1, constant yan. Yung n natin ay yung exponent ng leading coefficient. So, ang exponent ng leading coefficient dito ay squared. Ayan. So, ibig sabihin, ang sagot natin ay infinity at ang sign niya ay magdedepende dito sa rule na to. At kung mapapansin nyo, pag in-square natin yung negative 1, ang nagiging sagot ay positive. Ngayon, pag yung positive ay mumultiply natin sa another positive na number, which is the sign of the leading coefficient, then the answer is positive. So, therefore, ang sagot dito sa option natin dito, or sa first given dito ay positive infinity. Dito naman, ganun din ang gagawin natin kasi involve ang negative infinity. So, kunin ko muna yung sign ng leading coefficient which is negative. No? So, kahit, ga, kahit ga, gaano kalaking number pa yan, it doesn't matter kasi yung sign lang ang kailangan natin. At i-multiply natin yan sa negative 1 at i-raise natin yan sa cube kasi ang gagamitin natin, di ba, ay negative 1 raised to n. So, ang n dito, or the exponent of the leading coefficient is 3. So, 3 tayo dito. At, ito lang ang shortcut dyan. Kung medyo nalilito kayo dun sa negative 1 raised to n. Kapag ka ang n ay even number, ang laging sagot ay positive. Kapag naman ang n natin ay add, in this case, naging add siya, limbawa, 5. Okay? Ang nagiging sagot lagi ay negative. So, dito, negative 1 cube ay negative ang sagot. Tama. Pero, hindi negative infinity ang sagot natin. Kasi, negative times negative, the answer is positive. Still positive. Infinity. Ayan. So, ganyan ginagamit yung uh, rule na to sa kahit anong polynomial function na kinukuha na natin limit as x approaches positive or negative infinity. Kung involved naman yung pagkuha ng limit natin ng mga rational functions kagaya ng f of x equals 1 over x squared, pwede nating maging basihan yung graph nito. So, kung mapapansin nyo dito as x approaches negative infinity or yung mga values ng x ay uh, paliit ng paliit, mapapansin nyo na yung y natin or yung graph ng y natin on the left side approaches 0. Kaya nga kapag kapalaki ng palaki yung value dito ng x, no? kung mapapansin nyo, palapit lang ng palapit sa zero yung mga values na hinahanap natin dito. So, ibig sabihin, ang limit nitong 1 over x squared na to as x approaches, sulat ko na lang. Ayan, as x approaches negative infinity is 0. And dito naman, kung mapapansin natin, sa right side naman, ganun din. ba? Diba? Itong graph na to seem to touch the x-axis or y equals 0 pero hindi siya nagiging equal sa 0. So the limit of 1 over x squared as x approaches 0 from I mean to positive infinity then the answer is again 0. Kapag naman add number yung exponent dito kagaya ng x cube mapapansin nyo na ganun din ang nangyayari. So dito as x approaches negative infinity here yung graph natin ay approaching the value of 0. Pero itong x-axis natin, yan ang ating horizontal asymptote pa rin. So, never siyang, never niya matatouch yung 0. But it approaches 0. So, therefore, the limit of this function, 1 over x cubed, as x approaches negative infinity, is also 0. At syempre, dito rin, sa right side, yung limit naman, 1 over x squared as x approaches positive infinity is also 0. Ito, pansinin nyo dito. Diba yung y natin or yung graph natin, pababa ng pababa. At ang ina nilalapitan niyang value ay 0. At kaya naman merong tayong general rule ngayon. So let r be any positive integer, meaning the exponent of x here. Then the limit of 1 over x raised to r as x approaches positive infinity or negative infinity is always equal to 0. So dali pa din 'di ba? So kung halimbawa'ng hinahanap natin 'yung limit ng 1 over x raised to 11, eh okay, it doesn't matter kung at it approaches positive infinity or negative infinity dahil lang sagot dyan ay 0 pa din. Kung halimbawa naman tayong, meron tayong 2 over x raised to 13, and then x approaches negative infinity, huwag kayong magalala, zero pa din yan. Kasi yung 2 dito, kapag finactor out natin yan, 2 times 1 over x raised to 13 yan, eh ang limit nito ay 0. Ang limit nito ay 2, pero 2 times 0, 0 pa rin ang sagot. So it doesn't matter kahit na mag yung constant natin sa numerator maliban sa 1. So kung halimbawa meron ka rin na halimbawa negative na x na constant dito, Then you have x raised to 21 here, approaches positive or negative infinity. It's also equal to 0. Yung theorem na pinakita ko kanina, yun ang gagamitin natin sa mga iba-ibang cases na ipapakita ko na involve ang rational functions. So yung una dito, sa case number 1 natin, notice that the degree of the numerator is less than the degree of the denominator. So itong 2x dito, nasa first degree siya, tapos yung x squared dito sa baba or the highest, or the leading uh, term here is second degree. So, mas mababa yung degree ng numerator kesa sa denominator. Pag ganyan, ang sikreto ay dapat mapalitaw natin yung 1 over x raised to r. Kasi, pag lumitaw yan, alam natin na ang limit yan ay 0 lang. At para magawa natin yun, kailangan lang nating i-divide yung numerator at denominator sa pinakamataas na possible na degree ng term. So kung mapapansin nyo, dito sa numerator denominator, x squared 'yung may pinakamataas na degree ng term natin. Tama? So ibig sabihin, kung x squared 'yan, 'yung numerator ay did-divide ko sa x squared pati na rin 'yung denominator. Ide-divide natin sa x squared. Pero bakit nga ba? Sex approaches positive infinity. Kasi nga, ang mangyayari niyan, uh, magiging 2x divided by x squared 'yan or 2 over x. Ito naman 1 over x squared 1 over x squared pa din yan. Then we have here x squared, nga pala. Kailangan i-divide pala natin din 'to. Okay, so x squared divided by x squared is 1. And then um minus dito 5x over x squared. Then we have here plus 1 over x squared. Okay, so ito magiging x divided by x lang to. So may matitirang isang x lang dito. In short, 5 over x na lang yan. Pero bakit nga natin ginawa yan? Kasi nga ang limit ngayon kung titignan na natin, i-apply na natin yung limit loss. Pag kinuha ko yung limit ng 2 over x, 0 lang yan, di ba? Ano naman yung limit ng 1 over x squared? 0 pa din yan according to our theorem. Ang limit nito ay 1, 1 pa din. Ito namang 5 over x, 0 pa din yan at ito ay 0. So in short, ang natira lang 0 over 1 kasi 0 plus 0 is 0 and 1 minus 0 plus 0, the answer is 1. In short, 0 pa din ang sagot. Di ba? So ganun din ang mangyayari. Kung negative infinity yan, same process pa din and in the end, makakuha din tayo ng pero kung gusto nyo walang kahirap-hirap, eto lang tatandaan nyo pag case number 1 tayo. Meaning, the degree of the numerator is less than the denominator. Ang nagiging limit lagi ay zero. So, ibig sabihin, pagka nakita nyo to second degree ito kasi 2 ito, di ba? Ito naman ay fifth degree. So, mas mataas yung degree ng denominator kesa sa numerator. Then, ang magiging sagot natin dito ay zero lang. Laging ganun lang. At kahit x approaches negative infinity pa yan zero pa din ang sagot dyan. so case number 1 yan dito naman sa case number two natin kung mapapansin natin yung degree ng numerator ay equal lang sa degree ng denominator so dito nakikita natin yung x raised to 3 tsaka x raised to 3 dito na yung mga leading terms natin ay parehas lang ang degree oh gawin muna natin yung long method bago yung shortcut natin okay So dito, para makuha natin yung limit nyan, using the long way, uh, kailangan natin i-divide yung numerator and denominator sa x cubed. Kasi nga, yung x cubed yung may pinakamatas na degree na term. Tama, both on the numerator and the denominator. So, di-divide ko yung 9x cubed sa taas, plus 3x minus 5 sa x cubed. Yung baba din ay di-divide ko sa 5x cubed plus 13 over x cubed din. So, pag divide natin yan, um, nagiging sagot natin ay 9 dito. Then, we have here plus, isisimplify na natin, ano? 3 over x squared kasi x tsaka x cube, x squared lang yan. So, ito minus 5 over x cube. Then, dito naman, magiging 5 lang yan. Then, we have here plus 13 over x cube. So, dinidistribute lang natin yung x cube yan sa mga terms na nasa taas. At kung mapapansin nyo, pag in-apply natin yung limit loss, diyan, nga pala, hindi kumpleto yung mga pagkakasulat ko. May limit pa rin dapat dito, syempre. Ayan. Pag in-apply na natin yung limit loss, ito ay 0, ito ay 0, ito ay 0. ang matitira lang ay 9 over 5. So, the answer here is 9 over 5. Okay? Pero kung gusto niyo ng shortcut, ito ang tatandaan nyo. Pag case number 2, kailangan nyo lang kunin yung Ratio ng mga leading coefficients. Ano ba yung leading coefficients? So, sa numerator, ang leading coefficient natin ay yung 9x cubed. Kasi nga, okay, ito yung may pinakamataas na degree ng term sa numerator. So, ang leading coefficient niya ay 9. So, ilalagay ko yung 9 dito. At yung ratio ng leading coefficient ng numerator denominator ay 9 over 5. Bakit? Kasi, yung leading coefficient dito sa baba ay yung uh, 5. Dahil ang leading term natin ay x cubed dito. So, 5. At yan ang sagot, 9 over 5. Siyempre, kung isisimplify, pwede rin naman. Pero what if kapag ka negative infinity, as x approaches negative infinity siya, ganun din, huwag kayong mag-alala. No? So dito, ang mga leading coefficient natin ay 3, oops, 3 at saka 4. So ibig sabihin, we have positive 3 and positive 4. And, syempre, nag-a-apply yung sign ng mga coefficients dyan. So, kung meron ka ditong minus 3x squared, syempre dapat minus 3 ito. At kung ito naman ay minus 4x squared, dapat minus 4 din naman ito. Pero dito sa case na to both positive naman. So, wala tayong problema. O, ba diba? Napakadali lang. Dito naman sa third case natin, yung degree ng numerator is greater than the degree of the denominator. So, here, x cubed, degree niya ay third degree. Ito naman ay second degree. So, mas mataas yung degree ng numerator. Uh, pwede nyo gamitin pa rin yung long method dito Pero diretso na ako sa shortcut natin uh, You just need to get the simplified limit of the ratio of the leading coefficients at uh, uh, Ang sagot ay magiging positive or negative infinity Depende sa dun sa matitirang uh, simplified ratio ng mga leading terms Ang ibig ko sabihin, kunin mo leading term, eto, 4x cube Tapos kunin nyo yung leading term din dito which is 2x squared Dama? So, di-divide natin yan pag dinivide natin yan, ang nagiging sagot ay, o oh nga pala, huwag natin equate kasi ginagamit ko lang yung mga leading terms dito. So, 4x cubed over 2x, 4 divided by 2 ay 2, x cubed divided by x is x squared. Ang kukuha na nating limit ngayon, etong 2x squared na to. So, ibig sabihin, mag, mas madali na yung pagkuha natin ng limit kasi dinivide lang natin yung dalawang leading terms. So, in short, babalik na naman tayo dun sa Uh, general rule natin sa polynomial kasi polynomial na siya. Mas madali na, di ba? At alam natin, kapag ka x approaches positive infinity, kailangan mo lang kunin yung sign ng positive. I mean, sign ng leading coefficient, which is 2. So, positive yun to dyan. Therefore, positive infinity ang sagot dito. Okay. Dito naman, sa number 2, um, anong gagawin natin? Kunin yung mga leading terms natin at kunin natin yung ratio. Including the sign dapat yan, ha? So, ibig sabihin, ito, gamitin natin dito yung x raised to 5. Tapos, dito naman yung negative 4, x raised to 4. At, mapapansin nyo dito, pag sinimplify natin yan, yung x raised to 5 divided by x raised to 4, magiging x dito sa taas, and then we have here negative 4. Para mas madaling tignan yan, pwede natin uh, i-rewrite yan na negative 1 fourth x. At syempre, polynomial pa din yan. At kung mapapansin nyo, kapag approaching negative infinity tayo, gagamitin natin general power, uh, yeah, general rule for polynomials. So, negative 1 fourth x. Ano na nga bang ginagawa natin? Kailangan kunin mo yung sign ng coefficient, negative, tapos imumultiply mo sa negative 1. Ang exponent ng x dito or yung n dito ay positive 1. So, dapat raise to 1 ito. And negative 1 times, uh, raised to 1 is negative 1 pa rin. And negative 1 times negative is positive. So, therefore, the answer here is positive infinity. Paalala lang, mag-ingat tayo sa mga sign. Halimbawa, dito sa given kanina, pinalitan ko yung positive 4x cubed na negative. Tapos, dito naman, pinalitan ko yung positive or plus kanina na operation in 2 minus. So, tignan natin, no? Kapag kinuha natin to, tsaka to, dinivide natin yan, magiging ano na siya? Magiging uh, negative 2x na siya. At pag kinuha natin yung limit nito as x approaches positive infinity, kukunin natin yung leading coefficient dito, papansin nyo, nagiging negative infinity na yung sagot natin. Kasi ang sign dito ay negative. Ngayon, dito naman, kung mapapansin ninyo, sasama ko tong minus dito, magiging x over 4 na siya. Magiging positive na siya. Kasi nga, ito ay negative saka negative. So, naging positive siya. So, pag uh, kinuha natin yung limit ng x over 4, as x approaches negative infinity, pag finalo natin yung rule dyan, di ba, kunin natin yung sign ng 1 fourth, it's positive times negative 1 raised to 1, kasi x raised to 1 ito. Ayan. Then, will have what? negative infinity. Kasi nga positive times negative is negative. So negative infinity ang sagot dito. Kaya careful kayo. Uh, lagi n'yong isama yung mga signs kapag kumukuha tayo ng mga ratio ng mga coefficients or ginagamit natin shortcut na sinasabi ko dito. Kung involved naman ng mga radical expression kagaya ng square root of 2x squared plus 5, kung maghahanap tayo ng i-divide natin sa numerator at denominator dito, dapat natin i-consider yung radical uh, expression dito. So, dito, kung mapapansin nyo, x squared yung kailangan natin uh, masimplify dito or kailangan 2 lang ang matitira dito, di ba? So, ibig sabihin, para magawa natin yon kailangan natin mag-divide sa numerator ng square root of x squared. Ayan. So, dito sa baba, um, 2x squared plus 5, i-divide ko rin yan sa square root ng x squared. Okay? Bakit natin ginagawa yan? Kasi pagka pinagsama natin ito mamaya, mapapansin nyo na madi na natin yung 2x squared dito by x squared. So, kailangan nyo lang tignan yung leading term sa loob ng radicand. Okay? At yun ang i-divide sa numerator at denominator. So, as x approaches positive infinity tayo. And this time, pag dinistribute natin yan, magiging 3x over square root of x squared yan, minus 2 over square root ng x squared. Sa baba naman, meron tayong alam na property na pag dinidivide natin ang dalawang radical expression na to pwedeng i-under yan sa isang radical symbol. Right? So ito, pwede natin isulat ito as 2x squared plus 5 over x squared. Ayan. Pero syempre, Ba't mo ba nakalimutan ni sulat? Pakisulat nyo na lang ito dito. Ayan, dapat meron pa rin tayong dyan sa unahan na limit. Okay? Ngayon, tignan nyo to. Di ba ang square root of x squared ay x? Pero syempre, possible yung negative x. Kung nag tayo ng mga positive real number value, uh, x ang sagot natin. Pero possible lang negative x kasi nga, di ba? Same lang ang magiging um, form pag ito ang gina ginamit natin. Tama? Pero paano natin malalaman kung gagamitin natin ay yung x or negative x? Simple lang. Pagka positive infinity yung ina-approach na x natin, you use positive x. Pag negative infinity naman, you use negative x. So in this case, uh, our x approaches positive infinity. So therefore, ang gagamitin natin dito ay x. So that, pag sinimplify ko to x na ang sagot dyan. Okay? So dito, hindi na kailangan i-apply yon Pag sinimplify natin yan, ito magiging x na lang ito. So, x divided by x ay 1. So, 3 na lang ang matitira dyan sa taas. Minus 2 over x na lang dito. At dito naman, pag in-apply natin yan, 2x squared divided by x squared, ang sagot ay 2. Then, 5 divided by x squared ay 5 over x squared pa din. Ayan, as x approaches positive infinity. Pero ano naman ang na naging uh, parang relevance ng ginawa nating move na yon? Kasi nga, ma-apply na natin yung limits property na alam natin dyan. So, pag ginawa natin limit ng 3, ang sagot ay 3. Uh, pag ginawa natin limit ng 2 over x, alam naman natin 0 lang yan. di ba diba? Then, square root. Yung nasa loob ng square root, pag in-apply natin yung property ng limit, ang limit ng 2 ay 2 pa din. Ang limit dito ng 5 over x squared ay, syempre, zero. Ayan. At ang magiging final answer natin ay 3 over square root of 2. Or, pagka nirationalize nyo yung denominator, pwede namang 3 square root of 2 over 2. Ayan. Kailangan nyo lang i-multiply yung square root of 2 sa taas at square root 2 sa baba. Okay? So, we have this. Kung Isosolve natin ulit yung given kanina at papalitan ko lang yung positive infinity ng negative infinity dito. Ganun pa din naman yung magiging uh, process. at uh, may konting pagkakaiba lang. Okay, so 3x kanina, dinivide natin yan sa square root of x squared, di ba? Ito ay dinivide natin sa square root of x squared. At itong mga nasa baba ay pinagsama na natin. Ayan, so we have x squared here. Okay, so dito lang ang pagkakaiba natin kanina kasi yung square root of x squared ginamit natin na x. But this time, we'll try negative x. Kasi nga, x approaches negative values. Kaya ito ay magiging 3x divided by negative x. Tapos ito, minus 2 over negative x dito. At ito, pag sinimplify na natin yan, gaya ng ginawa natin kanina, magiging 2 plus 5 over x squared lang yan. Now, ito, kakancel yan. So, kukuha na natin ng limit ay negative 3 na kasi negative yun nasa baba, di ba? So, magiging negative 3 ito. And then ito, magiging plus na tayo dito. 2 over x over square root of 2 plus 5 over x squared. As x approaches negative infinity. So, dito, ang limit nito ay negative 3 pa din. Kasi constant lang naman yan, di ba? Negative 3. Then, this one will become 0. So, plus 0 tayo dito. Then, this will become 2 plus 0. So, therefore, ang sagot dito ay negative 3 over square root of 2. Or pwede rin naman na negative 3 square root of 2 over 2 kapag ka rationalize natin yung denominator. So, kung involved naman yung sin x over x sa pagkuha natin ng limits at infinity, ito yung pwedeng theorem na gamitin natin. Kapag kinukuha natin yung limit ng sin x over x as x approaches positive or negative infinity, ang nagiging sagot lagi ay 0. So, kung halimbawa dito, kinuha natin yung limit ng sin 4x over x, kailangan maging magkapareho muna ito, etong x at yung 4x sa taas. So, para mangyari yon, pwede tayo maglagay ng 4x dito, tama. Pero direct violation yon sa math, kaya dapat magmultiply din ako ng 4 sa taas. Kung nagmultiply ako ng 4 sa baba, para hindi nabago yung given, di ba? Kasi 4 divided by 4 is 1, and 1 times the given, given pa rin na sine 4x over x. So, binago lang natin. Kaya ngayon, kukuha na natin ng limit yung um, 4 sine 4x over 4x. Okay? So, by limit property, pwede nyo paghiwalayin itong 4 dito. Ayan. It's positive infinity. Ang limit ng 4 ay 4 pa rin. Ang limit naman itong sine 4x, 4x ay 0 na. So, time 0. Kaya, ang sagot dito ay 0. Alam nyo, ganun lagi ang mangyayari kapag ka-involve yung mga sine 4x over x. So, kung meron kang halimbawa dito na sine 4x at over x sa baba, katulad nitong nasa taas at negative infinity to, 0 pa din ang sagot dyan. Uh, kahit ganito pa siya, kahit na x squared dito, basta nagkapareho yan, 0 pa din ang sagot. Kung gusto niyo ng solution, ito yung pwede nyo gawin kagaya ng ginawa ko kanina. So, pag involve ang, uh, ang kunyari, ang sine x at over a term, laging zero lang ang nagiging sagot dyan. ba? Diba? Himbawa ito. Yan, zero agad ang sagot natin dyan. Pag-involve naman ng exponential function na e raised to x, ito yung dalawang properties na pwede natin gamitin. So, ang limit ng e raised to x as x approaches positive infinity ay positive infinity. Kasi nga, kung ang x dito ay patas ng patas ang value, syempre, it increases exponentially, di ba? Kaya positive infinity ito. Ngayon, dito naman, nagiging uh, limit ng e raised to x ay zero as x approaches negative infinity kasi... Pag halimbawang yung negative infinity ay pinalit natin sa x, nagiging 1 over e raised to positive infinity yan, di ba? Doon sa ating exponential property. So, kung mapapansin nyo, this increases exponentially. At alam naman natin kapag ang constant or ang 1 ay dinidivide natin sa pataas na pataas na value, ang ina-approach natin na limit ay 0. Di ba? Kaya ito yung sagot natin dito. Pero kung halimbawang iniba siya, at naging limit ng let's say e raised to 5x as x approaches positive infinity. Ano yung posibleng maging sagot natin dito? Ganon din. Kung yung x, minultiply lang sa 5, pero growing or increasing exponentially pa rin siya. So, it's positive infinity pa din. Pero kung halimbawa, ang limit naman siya ng e raised to 5x, as x approaches negative infinity, ibang usapan to. Kasi, uh, well, hindi ito property talaga ng algebra, pero para mapakita ko lang sa inyo, tong gagawin natin. Substitute nyo negative infinity doon. So, parang magiging negative 5 infinity, di ba? Parang ganun eh. Pero, pag binaba natin yan, magiging 1 over e raised to 5 uh, times the infinity. So, ang nangyayari, this grows uh, exponentially. At ito yung explanation natin kanina. Kaya dito, ang nagiging sagot ay 0. Ayan. So, ganyan lang ang pag-analyze nyo ng mga... Uh, limits na exponential functions na involve ang infinity. And that's all for this video. Kung gusto nyo pa ng ibang video sa integral at differential calculus, you can click like, share, and subscribe para sa inyong mga updates. Maraming salamat sa pakikinig and see you on the next video!